So, karon nga adlaw, isitaho na to ang south of Florence. I think na ay best nga place across the river. Nga nice view sa the entire Florence. Huwag lang kung naibayad pero seems like pero let's see. Tapos dito ang botanical gardens. Hopefully mabisit na ito. And then, hopefully akong misis maka-join kay mahuman na yung mga meetings finally for how many days. And then ma-enjoy na mo ang rest of Florence. And tanawan niya yung simbahan. Grabe kagwapo. Gusto kong sawa niya mong tanaw. It's unreal. Nice jit. Gusto kong sawa niya balik-balik niya mong tanaw. Mga gidrawing. So, while waiting, naggahulat sa akong misis. Kaya padulong daw siya. Mag-join na siya sa laag sa Florence. Inom na sa cafe. We have cappuccino and salt. And of course, the meat. Just pricey lang ni dapit nga cafe, pero kay doon naman sa mua. Puyan. So among gipuyan na rin yan. Raja likod na dia. Full legit siya. Wala nga din hirap ko para di na maglisod akong lisod pangitas. Okay, naka-join na si Madam. Wala na siya yung work. So For our now. first order of business for today Cafe. is, unsa ni siya? Affogato. Affogato, ice cream with Ice cream and coffee. coffee. Ako hot chocolate. Nga gina-chase ginako kung sige siya kalami, kilami gitong sa sirmat. So we'll see. Naami sa di pangalan? Vivoli. Vivoli. So mo doon yung pinaka-the best nga. Not the best. Hindi the best. Mura siya gamit lang na Well reviewed. review lang. So, saman, ano? Ice cream and coffee. What the heck? In fairness, lami siya. Then kanina sa hot chocolate kay kuan. Dili pareha sa katong conjugate nga 85%. Okay lang kung lamig yapon. Nata karon sa Palazzo Vecchio. Grabe ka na nga plaza. Dagan ka statue sa kilid. Muna yung naka-nice nila sa Florence kay murag every kanto
Ay, piece of art. Na yung mga plaza nga mo kalit tunga si mong dagway. Nandagan kay art, daan kay sculptures. Daan eh, na-surprise na ako nga, naaday eh. Oo. Ako na. Happy the nice. Muna surprising nga ni Florence. Okay. Daghan kay piece of art. Mahurot mong adlaw. Sigtan na ako sa mga sculptures, paintings. So, wala siya. So, na lang nato. Ambot ko na bayad ni Kuan. Sa pag wala man, dahil ako masulod. Happy ka nice. Sana all inani ang balay. Grabe. Kani siya nabuhat mga almost start sa Rome. Roman Empire. Kaya ang mga date man na kaya nasa 90, 60. As in, grabe. The architecture. Naami sa Santa Cruz eh. Santa Cecilia. Santa Cruz eh. Gamay nga plaza dani sa Florence. Wag underwhelming man. Dili kay parehatong uban nga grabe gud ka. Overwhelming plaza. Siya nga plaza. Mga siya nga church. Nako sa Ponte Vecchio, itong bridge ang karaan nandun sa Florence. Kung nani ka sa sulod kay medyo hindi mo ma-feel nga nice siya sa gubot, pero sa outside nice kaya. Nga na kay mga kuan
mga gold watches, jewelries. Wala lagi. Sama ka na sa baba. Naami sa taas sa ambot asa ni siya dapit pero high view sa Florence para makita nimo ang city. Nice kayo.
Na concert sa ubos. Tagbangkot ka. That is the nice kayo yung view and then natin kay concert sa ubos. Buha. Skola. Sabong panglaba. I'm thinking of your please don't take my hand. Ha? Lagi. Wala yung makahatag ko kuan. Gansi kayo. Wait, well, this is the first time. Parang po ka-discover na kapag mulak. Yun, hindi na kung kita sa ito. Lala. Alisod. Gamay lang ng garden. Okay guys. This will be our dinner. Dali sa Tuscany o sa kuan, Florence. So among gimok tanan restaurant sa kamera. Napahawa naman mga tao. Ay, tingnan na mga dili may pwede naiuban. Ay, maulaw may. Joke lang. Kami pa'y nabilin na ni. So, kuhaan na siya ng kaning restaurant. Specialize sila og mga beef. So, ilang beef na ni. Ang 1 kilogram almost 5,000 pesos kung may convert. So, testingan na to. Pag siguro man nailain na yung flavor. So, kumusta imong pan o kuhaan? Balsamic? Fairness, lami ba? Gana ko ba naman nasa?